English na isang baboy? Hmm. Ano naman nak? Baw, ang English ang baboy na, siyempre, litson eh. Hambal ni Ma'am Tay. Peg. Pig, kung wala pa matuhog eh. Tay, ano English na isang baka? Ano naman anak? Sus, ang English ang baka na, beef. Ang hambal ni Ma'am Tay. Cow? Kau, kung wala pa malasa eh. Tay, ano glitay ang English ang manok? Sus, kamangog mo na. Ang English ang manok, inasal. Ang hambal ni Ma'am Tay. Chicken? Chicken, kung wala pa mamarinate. Tay, ano English ang kuring? Baw ka mangugudyasin mo na. Ang English ang kuring, siupaw. Ang hambal bla ni Ma'am Tay. Ang English ang kuring, cat. Kat, kung buhi pa. Tay, ano English ang tiki? Oh, ano naman anak? English na naman. Ang English naksang tiki, toko. Ang hambal bla ni Ma'am Tay. Lizard. Lizard, kung gamay pa. Toko, kung dako na. Tay, ano naman ang English ang kanding niya? Oh, ano naman na? Ang English ang kanding, kalderita. Ang hambal ni Ma'am Tay. Goat kuno. Goat, kung wala pa napainom langgaw. Tay, ano naman yung English ang isda? Oh, ano naman anak? Ano naman yung English ang isda? Baw, ang English na sang isda, sardinas. Ang hambal ni Ma'am Balatay, fish kuno. Fish, kung wala pa mabutang sa lata. Tay, ano naman yung English ang amo? Ano naman anak? Ang English ang amo, ikaw. Nga ako tayaw. Ang hambal bala ni Ma'am, monkey. Monkey, kung ara sa kahoy. Ikaw, kung ari sa balay. Tay, ano English ang balay? Oh, ano naman anak? Baw, ang English na sang balay, home. Hambal ni Ma'am Tay, house. House, kung ara ka sa guwa balay. Ay, ano naman ang English ang bayabas? Baw, di pa kadlaw mo ko na. Ang English na sang bayabas, ang sud. La! Ang hambal ni Ma'am Tay, guwaba ko no? Simuti bala ilok mo na. Ala!
Tay, ano naman yung English ang utan? Oh, nak? Lain naman ba? Siyempre, nak, ang Ingles ang utan, laswa. Lo, ang ambal ni Ma'am Tay, vegetable. Oh, vegetable kung wala pa ma-harvest. Tay, ano naman ang English ang palangatol? Oh, ano naman, nak? Ang English nak sang palangatol, arikis. La, ang ambal bala ni Ma'am Tay, allergy. Allergy kung manggaranon ka. Arikis kung pigado ka. Mamangkot ko English tayo isang hangin. Oh, doon ka damo nagidyanak sang pamangkot mo na, ginakapoy na ko na. Ang English ang hangin na, wind. Lo, ang ambal bala ni Ma'am Tay, air. Air kung dalunggan. Ala! Tay, ano naman ang English ang tubig? Ay, lapyo nagigwenan. Ang English na sang tubig, ice. Plagpataw ang ambal bala ni Ma'am Tay, water. Water kung wala pa mabutang sa freezer. Oh, kagina ka pa nga tay lang nga tay. Hala ka nakapamangkot, ginalapyo na ko na. Sorry lang tayo. Ano gali tayo ang English ang bulong? Ang English na sang bulong, drugs. Ala! Ang ambal bala ni Ma'am Tay, medicine. Medicine kung wala pa masuyop. Hala! Ala si tatay ko natulugan ha. Ginlampyo, ginsaguro sa pamangkot ko sa iya ba? In English nga daan. Mangumango daan si tatay. Pinanagpat na si tatay ko mo. Pero ba si subong, kabalo na siya siyang ipamangkot ko blao. Kukawon ko sa bladanay. Tay, bugtaw bladanay, tay, tay. Tay, ay bangon bladanay, tay, may pamangkot ko si mo. Tasig mo lang niya. Tay, tay, tasig mo lang ni tay. Tay, tay, tay. Pamangkot na naman. Tay. Nagahan na lang tayo sang hala ka pamangkutanay mo na. Tuyo-tuyo na yun, kuya. Tulugan na ko gani. Nga, ano daw? Ako ang galit tay. Ano galing meaning sang PPE? Baw ka mangu-mangu gila si budak. Ang meaning sang PPE, astronaut. Ang bagla ni Ma'am Tay, ang meaning bala tay sang PPE, personal protective equipment. Kung magsuksok ka balanak sang PPE daw astronaut katanawon. Ay, last na lang ni Taya. Oh, last na ginadaga. Natakaan naging kuyanak. Natakaan naging kuya hala ka kapamangkot. Lapyo naging kuyanak. Lumatulog naging kuya. Sabi na so naman. I-part 4 na lang na. Nga ano na ako. Bisan ako gani. Ginalapyo na manala ka pamangkot si mo kay tingin mo nga sa bato laman tupa mo. Basi subong yan, sakto ka na yan. Kuan gali tay. Ano gali ang English tay sang trangkaso? Baw wala kang gidya maliwat sa ako na. Pero tingin niya ka mangumangu si mo.
Kaalaman sang tatay mo. Nga ikaw yung pertingga ka mango si mo, aw. Sus! Mango gidya. Hindi ko i-believe si mo na. Hindi tayo kaya mapabugal. Ang English na sang trangkaso. COVID. Ang hambal bla nila tay. Ang English kuno sang trangkaso. Flow. Kay subong at simpo. Kung ikaw ginatrangkaso, COVID ayon ang tawag sa ibo.